so it came early. Bumili ako sa Shopee ng JBL Jr something speaker. So, let's unbox it. Tapos, let's see yung mga features nila and everything. So, nagtaka ko kasi I'm expecting it na 18 pa siya darating. Pero it came ng 14. So, ito yung kinuha ko. It's ano ba color to? Alam ko ano siya eh, sea foam or something na blue. Teal. Teal siya. Yay! Kasi I've been wanting another speaker since hindi ako makauwi and na-lockdown nga and wala akong speaker sa bahay. So, ang boring sa condo, ito na lang yung gagawin. So, gamitin ko. So, it's a JBL Jr Pop. Yan. So, it's for kids, pero it can be for adults. Ang cute nga niya eh. So, let's see kung paano ba siya. So, unbox it. Wow. At the back, parang may, dito siguro instruction and yun natin. So, oh my gosh, ang hirap niya i-open. Ayan na. Wow, so cute. Yung may strap siya, but it's tela. Ayan. So, feeling ko madudumihan agad sa akin to since burara ako sa gantong color. And mostly black. Yung binibili ko, since pop color sila talaga, like, mga pastel and mga bright yung colors. So, tinry ko to. Sobrang cute nito kasi. So, we have here the charger. Tapos may manual. Boring stuff. Tapos, ito ang yung cute. May mga free stickers. So, merong name. Ayan. For the names or whatever na gusto nyong ilagay. And then, may mga monster stickers din. Super cute. And now, let's see kung paano siya So, ito pala. Meron siyang buttons here. Like, may power button, Bluetooth, the light button, tas volume up and volume down. Tapos sa baba, nandoon yung kanyang charger. So, I'm wondering kasi, waterproof siya. So, walang takip yung baba niya. So, paano kaya ito if umaandar ba siya or something? So, let's try it. Okay, so first, let's pair it with my phone. Power on natin siya. Wow, it's cute. So, let's see kung sino siya ito. Okay, it's now paired. So, what will happen pag pinindot ko yung... Ay, that's cute! Nag-turn off siya pag pinindot mo yung ito. Tapos, it has a sound. Yun, parang pop, pop. It's cute. So, let's try if malakas ba siya. Let's play a song. Kasi I'm looking, kapag sa speaker, I'm looking sa bass, if maganda ba yung tunog ng bass or not. So, let's try it. Todo na yan. I don't wanna be too much, but I don't wanna miss your touch. You don't seem to give a fuck. I don't wanna keep waiting, but I do just fine. So, ang ganda ng bass niya kasi ang lakas. Tapos, ang cute niya kasi may ilaw siya. Diba? So, dalagay ko yung link if you wanna buy this. So, binili ko siya talaga doon sa Shopee Mall or Shopee online store ng JBL kasi nakakatakot bumili doon sa mga walang name or ang baba ng rating kasi ang daming manloloko ngayon. So, eto, here's the review of my JBL Jr Pop. I hope you enjoy it. Thumbs up if it helps you and
Bye! See you in my next vlog.